Gulo mo ba? Ha? Magkano? 190? 190? Hindi rin naman ko naman kain mo. 200? Hindi rin naman ko kain mo. Itang normal mo. Meron ba? Hindi mo siya. Hindi ko. Alam mo namin naman ka na ako ngayon. Tuloy ko rin yung pabanalingin pa yun. Sayang. Ang saya. Yung mga tao, bumaway, kaya ako. Yung mga tao ko. Doon. Kaya na. Basta alawa ka na. Di ba na yan? Mag-painting daw mo na. Alakad. Puta yun. 120. Yan. Kaya kapalot lang kami sa tulugan. Gusto ko kayo yan. Sa aming tulugan lang kami sa aming tulugan. Ano po ba? Ano po? Guys, yun po ay 1 month 28 days na po si April kasi sa nakalakad din po siya. And then as far as instruction, ito lang po siya ng March. Ito po siya po yung nakalakad. So yung gawin naman ngayon is, ito po ngayon, 120. Sila. Kaya kaya ba? Gusto ko yung kapat. Sige, nagkamag ka ako sige, bata niyo. Sige. Kami lang, buwan. Ano, mabente na eh. Yeah. Ano guys, si nanay, perfect na yung 120 ko. Challenge ko sa nanay. Right now, what we're doing now is finishing touch. Diba? Pati pa ang yan eh. Diba? Diba? Push. Diba? Sabi siya rin. Dilalak pa. Diba?
One. Yeah. Lotion mo, Sen? Ah, Ha? lotion. Kasama ng bayo ko upstairs. Wow, masandi. 31. Ayan. Pati kayo ka pa, biya mo kita bilis ba? Bestok ka ba? Pati ang tiyamin. Kapag ka na. Siyempre, yayain na natin naman papalit. Ano kasi? Wala ka, linakad ka eh. Siyempre, may nalga, linakad ka. Tama ka dyan. Kasi nalakad, dati maraming nain. Ito pati harapin. Masaya, kanina. Kita mo ako ito na. May tamad na anong magpaperot. May tamad na yun na ako. Wala pag-asip. May tayo ng Sige ba? Nakakonekta ka pa. Magsumpirado ka na. Sige. Del Rosario. Ano na? Bete din niya. Ito yung Malapit na eh. Diba? Yes naman. Kasi po ay 1 month and 20 days. Ayan, dadalawa na kami. Hindi na, ayan. Stroke therapy. So, pipigyan ng pregnancy program for this March 18, 2026. Siya po ay makakatuloy ng mag-isa ng maayos.
Pagkakapag na rin, konting monitoring yan po. Ayan. Ay nako. 60 na po, yung ganyan nagagawa. Ayan. Para mapanood ka ng mga stock ng mga hindi makatayo. Sige, hindi ka nakatayo. Kailan pa makaligto, iba, dito na ako. Huling, 1 month and 28 days na paro. Wala ang sa pag-ring sa rin. Mula yung natin dito. Shout out sa mga patuloy na sumusubaybay at nanonood sa vlog ng lugar ng mga yung stroke therapy. Ayan. Like and share nyo po. Ayan. Sige ba? Wow. 80, yan, nakaka-80 na po si nanay. Siniso lang po yung mga pupunta yung 80 na. Taka nyo, 80 years old ka rin ba? Nagbigyan ng tracking nito eh. Ito nga nang pati mo lang. Ito nga lang. Ha? 10. Ah, 81 na ka. O, telling just isort you. Saya niya kayo. And guys, this is our great improvement again for this match. Again, so po ay 1 month and 20 days na po ang therapy. Ayan. Hindi po at kulang na konti is malaki na improvement ni Apolita. Kandiyan sa Metro, dito po tayo sa Kandating Santa Cruz, Arayat, Pampanga. Henry. Thank you po. Tinanong ka, nila. Yeah. Ito na yun pa. 90. Ito. 90. 21. 90 yun ba? 90.
Tulog. Tulog na. Tulog ba? Tulog. Kaya pa. Mas tawa ka na hindi. Try na lang. Ay, Sige. Try na lang. Try na. 91. ito. 92. Ito. 92. 94. 90. 96. 97. Hindi. Hindi ako umusan. 99. 100. Guys, 100. Ipo tayo. Ha? Okay na muna. Oh, 20 na mo. Jangan kita shortman. Kaya ma. Ma. Nah, 20 na mo. one, Sige. two, nine, 10, 26, Sama. 1000. Siyempre. Yan. 111. Ha? Sige. Wala mo nila. Two, 112. 113. 114.
120. 150. Dito lang. Still 17. Okay. 118. Okay. 119. Last one, sir. Last one count. Ready? Ready ba yan? Sana mo? 90 pa lang. Okay. Last one is 120. Oh. Kami mga. Guys, 120 si nanay. O, 8 years old. Kaming bedding stroke. Ito yung kanyang bedding program. Sa kanyang po kayo. Kenapa? Nggak bersalah. Nggak salah. Nggak bersalahnya. No. Kamu sure? Ano ba yung tension? Ano ba matakot yan? Oh. Sure. Bumalik naman pa din. Kaya nga. Says namin yun. Ito lang ito, 120 mo. Huwag mo kanyan. Ayos ka mo. Nakakahit yun Kaya pa, Ano masyado na kung nila ko niya talbo. Wow. Tantilwa namin yan akong gana ko din. Pero makakataraan na yan. Ano yung potong bigay, kiratang yang masuk ya. Bawa. Yang belum sekali dibayar ya.
Huwag mo. Malo, kung nakakalbo ko makanya, bagay, talagang yung tao, kung makakalbo. May nabalo yung lalaki. Ay, ano ko pa kahit. Hindi malalaman ko. Oo. Kami, mananakad. Kaya kami kami malalaman. Ilalapin ko na yan. Bila ko naman, yung Ba? Kaya. Siya. anak pala mo yan. Ini ko ano yung mga tapak kasi. Wala na masakit mag-imbis, di ba? Dapat sa siya ko. Okay. Okay.